Ayan guys, nagdadrive ako ngayon. Looking at the mountain with ice cap. And maliliit yung kalye at saka may kanal. So, kailangan 30 lang yung drive ko. Few inches later. Hi guys! So, share ko lang sa inyo yung lugar ko ngayon kung saan ako nagpark. Napakaganda ng view. Somewhere in French Alps. So, ilalagay ko na lang sa description kung saan exactly itong lugar na to. So, tara, ilibot ko kayo saglit. So, ayan, nagpark lang ako saglit. So guys, ito yung view sa aking kusina. Buksan ko muna to. Oops, ayaw na. Kasi magluluto ako ng init na tubig para sa aking coffee break. Tara guys, lakad tayo. Hi guys, samahan niyo muna ako maghugas ng plato at tambak ang aking hugasin. So sa ngayon, inday-badiday muna tayo. And with magandang tanawin sa labas, sa may bintana. So, nakaka-motivate maghugas. Few moments later. Naglapitan sila sa akin lahat. Sana hindi nila ako dumugin. One eternity later. I'm hungry. So, ito guys, yung niluluto ko ngayon, sunog na sinangag na may chorizo. And then, pakita ko sa inyo yung view ko sa labas. Tapos, patayin ko muna. Tapos, papakita ko sa inyo yung view sa labas. So, ito yung view ko sa may driving seat. Tabi kami ng kalye. And labas na sa pinto.
Diba? Napakapayapa. Maririnig mo lang is kuliglig, ibon. Few inches later. So tara guys, balik na tayo sa campsite. And let's enjoy the view. If you want to license the 1-hour footage of this beautiful scenery, just follow the link below. If you want to see just beautiful sceneries around the world, please subscribe to my other channel. Search for World Nature Video. Thank you very much. Subscribe now.